Kita niya ba? Kung makikita nyo, talagang ducks talaga. At nung una ko nga nakita, parang, because shit, kaya ko bang kainin to? Parang masyadong malaki yung gawa natin ng embutido. What's up everyone? Ralph here and welcome back to my channel. If it's your first time, please hit the subscribe button and the notification bell para laging updated sa mga vlogs ko every week. For today, we're gonna have another episode of Masaralf Pa, kung saan tinatry natin ang mga online recipes at hinuhusgahan natin kung ito ba ay masarap or isang recipe fail. And for today, ang lulutuin natin ay napakasimple at isa actually sa mga favorite ko. Magluluto tayo ngayon ng low-carb embutido or keto embutido. So kung ready na kayo, ready na rin ako. So simulan na natin. Ito ang mga kakailanganin nating ingredients. I-screenshot mo na para meron kang copy sa phone mo. Sa isang bowl, paghahalu-haluin lang natin ang lahat ng ingredients. Tip: dagdagan mo ng asin. Malalaman mo mamaya kung bakit. Haluin ng mabuti at siguraduhin well-mixed ang lahat ng ingredients. Kumuha ng aluminum foil at maglagay ng mixture. Ilagay rin natin ang ating toppings at bilutin ito katulad ng ginawa ko sa video. Mga bata, siguraduhin malinis ang kamay bago humawak ng karne. Sa kabuuan, makakagawa tayo ng 6 na embutido. Painitin ng steamer at pakuluan ito ng 30 to 45 minutes. Ayan, luto na ang ating low-carb embutido! And we're back! So kakatapos lang natin lutuin ang ating low-carb embutido. And syempre, for the moment of truth, kailangan na natin i-try and husgahan kung masarap nga ba talaga or recipe fail ang niluto natin today. Ready na ba kayo? Ready na ako kasi kanina pa ako gutom. Okay. So ipapakita ko muna sa inyo yung yung embutido na niluto natin. Actually, tinanggalan ko na siya ng balat. Kita niya ba? Kung makikita nyo, talagang ducks talaga. At nung una ko nga nakita, parang because shit, kaya ko bang kainin to? Parang masyadong malaki yung gawa natin ng embutido. Anyways, yung kulay niya, no, medyo lighter siya dun sa regular na embutido. Yung consistency niya, okay. The consistency naman is the same as the regular embutido eh. Ayan. So, makikita nyo, nilagay natin kanina na luncheon meat, yung egg, tapos yung cheese. Yung cheese medyo nag-melt siya. Tsaka yung Hungarian sausage. Naglagay rin tayo ng Hungarian sausage kanina. So, tatry na natin kung masarap or recipe fail. Wala siya masyadong amoy. Parang mas naamoy ko yung egg, tsaka yung hint ng luncheon meat. Hindi siya ganun ka-aromatic. Okay, so let's try it. Isa pa. Bigyan ko siya ng isa pang chance. Sa totoo lang, medyo nakukulangan ako sa lasa. Kita natin. Hindi ko siya masyadong malasahan. Medyo natatabangan ako. Although, nilagyan na natin to ng mas madami pang salt. Pero, for some reason, medyo matabang pa rin. I am not sure if it's because of the psyllium husk that we've added. Pero, kinukuha niya yung lasa eh. Tapos I think it's also because of the egg. Lasa naman yung embutido pero similar yun sa first natin na recipe, yung longganisa. Medyo nakukulangan ako sa alat. So, if you guys will try this out, suggestion ko,
be generous with the salt that you add kasi medyo kailangan ng konting alat given na nag-add tayo ng extender which is yung psyllium husk. I'll try it again for the last time. Pero tingnan mo, akala ko hindi ko siya mauubos kasi ang ducks ng embutido natin. Pero halos lang ang lahati ko na. Masarap, maganda sana yung idea eh. Di ba, parang different textures. You have yung cheese, you have yung spam and yung sausage, di ba? Tabang siya. Oh no! Medyo matabang. Hindi ko sure kung masasave ko pa siya. Alam mo yun, yung parang ducks pero hindi masarap. May mga ganun palang bagay. No? Sa simula, akala mo, ganda tingnan, sarap. Pero pag natikman mo na, parang hindi pala siya ganun kasarap. So, husgahan na natin kung masarap nga ba siya or recipe fail. Fortunately, for this week, medyo recipe fail yung natin ngayon. No? And only for the fact na medyo nakulangan ako sa alat. Siguro kung mas maalat siya or kung mas may lasa siya, magiging masarap siya. That concludes our Masarap Ba episode for this week, kung saan tinatry natin ang online recipe and hinuhusgahan natin kung masarap ba to or recipe fail. Kung nag-enjoy ka sa content natin today, please hit the like button and again, do not forget to subscribe para updated ka palagi sa mga vlogs ko every week. Thank you so much for watching and please take care. It's a Ralph Road ahead. Bye-bye!